Fans ka ba ng Batang Drummers? Well, dito kay Himbal, updated ka sa mga gigs nila. Kaya, subscribe na! Tara!
na yung ano, yung bagong drumset. Playlist. Tapos yung bago ring ano, speaker. Check it. So, nakailang kanta pala. Ayan, si Rhian nagpa-vlog na. Kita nasisi. Isang bulaga, mundo, nagkagalat.
okay na po yung drum practice dito, testing. Yan na po, natapos na po. Thank you po at maraming salamat po kay Ma'am Julie na sponsor dito sa ating drum set. At saka syempre shoutout na rin po sa lahat ng aking mga viewers. Dito si Pare Alan, nandito si Pare Alan, ayan. Shoutout. Tapos sa lahat po ng ating mga subscriber dyan. Siyempre sa lahat po ng mga naging sponsor, maraming salamat po sa inyo. Yung speaker po na yan na bago na binili ni Sir Ed ay galing po yan sa pera nila. So blinag po yan kanina ni Rhian. So yun. I-upload natin yan doon sa channel ni Rhian, yung vlog niya tungkol sa speaker. So mula po rito sa ayan, maraming salamat po muli. Ayan.